It's time for DJ Rocky's Secret Files. My boyfriend asked me a gift na kahit kailan, never kong in-expect na hihingin niya. Itago niyo na lang ako sa pangalang Kesha. Hindi ako yung tipo ng tao na mahilig mag-share at magkwento ng personal na buhay. But this time, hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko at ginawa ko to. Maybe because sobra-sobra na yung bigat na nararamdaman ko and depression na pinagdaraanan ko. I came from a Christian family. Since bata pa lang kami ng mga kapatid ko, palagi na kaming sinasama ng parents ko sa church. Para daw masanay kami at magkaroon ng relationship with God at early age. Kagaya din lang kami ng ordinaryong families. Kumakain ng 3 beses sa isang araw. Masaya at kontento sa kung anong meron. Kahit walang permanent job ang father at mother ko, napalaki at napagtapos nila kaming magkakapatid from elementary to college. Degree holders kaming lahat. By God's grace and scholarships, nakatapos kami. Lahat ng needs namin na ibibigay nila. Sobrang bait at conservative ang father namin. Alam mo yung tipong mga dalaga na kami, pero pag nagkamali kami, nai-stick pa rin kami. At minsan naiisip ko, bakit ganun? Bakit sobrang stricto niya sa amin? Bakit hindi siya kagaya ng ibang tatay na ang luwag sa mga anak? Yung may tiwala. Kasi parang nakikita ko, wala siyang tiwala sa amin eh. Kahit field trips at overnight para sa project, tsaka sa thesis, hindi siya basta-basta pumapayag. Even sa outing na kasama naman ng teacher, hindi siya pumapayag. So laging ang ending, gagawa kami ng project magkakapatid dahil hindi kami nakasama sa activities. Palaging ganun. 2011 when I graduated from college, hindi pa man ako nakakatapos. Nakaset na talaga sa isip ko na pagka-graduate ko, sa Manila agad ang target ko. Doon ako mag-a-apply. Kagaya ng reason ng mga probinsyana, kasi doon maraming opportunities at mas malaki ang sahod. So pagka-graduate, wala pang 1 buwan, I prepared my resume at nakipagsapalaran sa Manila. Kahit tutol ang parents ko, lalo na si Papa, sumige pa rin ako. Luckily, natanggap naman ako sa unang company na in-applyan ko as an admin. Urgent daw, dahil magre-resign na yung papalitan ko. Ang saya ko. Sobrang saya kasi finally, may trabaho na ako at makakatulong na ako sa parents ko. So pag uwi ko ng province, pinrepair ko agad yung mga damit ko. At pumayag naman yung parents ko kasi nga may trabaho naman na ako. Kinabukasan, lumuwas ako uli at nagstay muna sa relatives namin somewhere in Makati para in case natawagan ako for medical, hindi na mahirap ang biyahe. So after 3 days, ayun na nga, for medical na daw. At pag fit to work na, I can start na sa work ko. Ayun, nakapasa ako sa medical. Yung pera na ibinigay ng parents ko, ginamit ko sa paghahanap ng boarding house malapit sa trabaho para makatipid ako. At doon, nakilala ko ang first boyfriend ko. For 2 years. Isa ako sa mga babaeng NBSB or no boyfriend since birth, ika nga nila. Dahil nga strict yung father ko, never ako nagka-boyfriend nung nag-aral ako. 2 months na ako noon sa boarding house na inuupahan ko when I met him. Hindi siya yung tipo ng lalaki na tall, dark, and handsome.
Pero malakas yung charm. Tsaka ibang level ang sex appeal niya. Siya yung tipo ng lalaki na sa unang tingin mo lang, masasabi mo, eto fuckboy, babaero. Na-meet ko siya sa isang common friend at doon na nag-start ang lahat. Nanigaw siya at nahulog naman yung loob ko sa kanya. Sobrang sweet niya. Walang pinakitang mali na magiging dahilan kung bakit ko siya hindi pwedeng sagutin. Pero during the courting stage, marami ng kapitbahay ko nagsasabi na wag ko nga daw sagutin kasi nga babaero at isasama lang daw ako sa listahan niya. Pero wala, hindi ako nakinig. Mahal ko. Kahit marami ng bad comments about him, binaliwala ko. Ganun naman talaga pag in love ka, di ba? Wala kang pinakikinggan kundi yung puso mo. After 2 months, sinagot ko siya. Nung una, masaya. Every day feels like lovely day. Lagi akong in love. Naging okay yung unang 6 months ng relationship namin. Hanggang sa 7 months na kami. Doon na ako nakakakita at nakakabasa ng mga ka-flirt at ka-fling niya sa Facebook. Nakikipag-meet siya kahit kami na. So kagaya ng ibang relationship, away bate. Mahal ko eh. Hihingi ng sorry, patatawarin ko. Hanggang sa umabot kami ng 2 years. And he asked me a gift na kahit kailan, never kong in-expect na hihingin niya. My virginity. Noong una, nag-hesitate ako. Iniisip ko yung parents ko at yung tiwala na ibinigay nila sa akin. Ang daming what ifs na pumasok sa isip ko that time. Pero wala eh. Nanaig pa rin yung katotohanan ng lahat gagawin mo at ibibigay mo para sa taong mahal mo. Yes. We made it. March 2013. Nag-decide ako na ibigay ang buong pagkatao ko sa kanya. He was my first. First kiss, first holding hands, first hug, first boyfriend. At ang sabi ko, I want him to be my last. Pero yung lahat ng pangarap ko with him, hanggang pangarap lang pala. After nang may nangyari sa amin, naging cold na siya sa akin. Ang daming fights at bihira na kaming magkita. April 2013, 4 weeks. Delayed ako. Ang saya. Pero lumalamang yung takot na nararamdaman ko. Andun yung thought na anong sasabihin ko sa parents ko? 2 years pa lang ako sa trabaho tapos ganito na agad? Ano kayang magiging reaksyon ng boyfriend ko pag sinabi ko to? So nag-decide akong sabihin sa kanya, alam mo yung tipong walang pagsidlan yung saya mo? Tapos nung sinabi mo sa kanya yung expression niya blanco? Ni isang salita walang lumabas sa bibig niya. Tinalikuran niya lang ako at umalis. Ganun lang? Sobrang sakit. Iyak ako ng iyak ng gabing yun. Bakit ganun? Akala ko sapat na yung 2 years na pinagsamahan namin para sa road to forever. Pero wala. After niyang makuha yung hiningi niya, binaliwala na niya ako. Nung gabing yun, nakipag-break siya sa akin through text. I tried to call him pero pinapatay niya lang. Hindi ko alam yung gagawin ko nung araw na yun. At nung gabing yun, nag-decide ako na umuwi kinabukasan sa probinsya namin. Nagulat yung parents ko sa pagdating ko. Napansin nila na pumayat ako. Parang kulang daw ako sa tulog. Sinabi ko na lang na toxic po kasi sa trabaho eh. Kaya nag-resign na rin po ako. Dito na lang po ako maghahanap ng work sa atin para makasama ko kayo. Lumipas ang ilang buwan, hindi ko pa rin sinasabi sa parents ko yung sitwasyon ko. Maluluwag na damit ang lagi kong suot. Pero nakahalata na yung mama ko. She confronted me. At hindi na ako nakatanggi pa. I bursted into tears. Iyak lang din ang iyak si mama. Na-disappoint ko siya. Kita ko yung sakit sa bawat luhang pumapatak sa mga mata niya.
Sobrang lambot din ng puso niya. Niyakap na lang niya ako and she comforted me. Kami palang dalawa yung nakakaalam. Si Mama yung naging kakampi ko habang hindi pa namin nasasabi kay Papa yung sitwasyon ko. Until the perfect time came, sinabi na ni Mama kay Papa. Galit na galit si Papa. Halos itakwil ako. Ano na lang daw sasabihin ng mga tao. Hinanap niya sa akin yung ama ng anak ko pero pinagtakpan ko pa rin siya. Sinabi ko na lang na wala na kaming communication. Hindi ako gustong panagutan. Galit na galit si Papa. 3 months niya akong hindi kinausap. Pero naging okay din kami sa tulong ni Mama. Tinatanong ko yung sarili ko, dati, bakit ang strict ni Papa sa amin? Bakit kaya? Lahat ng yun, yung mga katanungan na yun noon, nasagot nung nagbuntis ako nang wala sa oras. Na-realize ko na gusto lang niya kaming protektahan. Dahil wala namang magulang na gustong mapahamak at mapariwara ang anak. December 2013 ang anak ako. At andun na tanggap na ng parents ko, lalo na si Papa yung anak ko. Lahat ng galit na pawi nung dumating yung munting anghel sa buhay namin. After 2 weeks ng pagkapanganak ko, bumalik yung ex ko at gustong makipag-ayos. Pagkatapos ng lahat ng hirap at kahihiyan na pinagdaanan ko, tsaka siya babalik na parang walang nangyari. Ganun pa man, para sa bata nag-ayos kami. Nag-decide kami na magsama uli at magpakasal. A year after I gave birth, nagpakasal kami at nagsama. I thought magiging okay na ang lahat. Akala ko nagbago na siya, pero hindi pa rin pala. Kakakasal pa lang namin, sinaktan na agad niya ako physically. May isang bagay lang kaming hindi napagkasunduan, sipa at sampal agad ang inabot ko. Nakakatakot siya. Sorry siya ng sorry, so ako naman patatawarin ko. Pero ganun pa rin, ang isang beses na pananakit na sundan ng maraming beses pa. Pero tinanggap ko pa rin siya at pinatawad pa rin. Until nag-decide siyang mag-work sa Manila. Doon kami nagkaroon ng LDR. Doon siya nakabase sa Manila at kami ng anak niya nandito sa probinsya dahil nandito na rin yung trabaho ko. At sa awa naman ng Diyos, nasa magandang kumpanya siya hanggang sa na-regular na siya. Then after 2 years, na-diagnose si Mama cancer stage 3. Natakot ako. Natakot ako sa thought na what if hindi siya gumaling at makarecover? Paano kami? Paano ako yung apo niya? Pero dahil strong si Mama, nag-decide ang pamilya namin na mag-undergo siya ng chemotherapy. Alam mo yung pakiramdam na makita mo yung nanay mo sa isang mahirap na sitwasyon? Yung takot din siya pero kailangan mong magpakatatag para hindi siya panghinaan ng loob. Yung naging kakampi ko sa mahabang panahon na sa mahirap na sitwasyon ngayon. Kitang-kita ko yung pagpatak ng luha ni Mama habang naglalagas unti-unti yung mga buhok niya. Pero pinalalakas ko yung loob niya. Sinasabihan ko pa rin siya ng, ang ganda-ganda mo lalo, Mama. Pero deep inside, sasabog na yung dibdib ko sa sakit. Nung nagkasakit si Mama, lalong naging intact yung relationship namin ng family ko. Hindi kasi kami yung tipo ng everyday nagsasabihan ng I love you, nag-hug. Pero nung nagkasakit siya, every single day, ina-express namin yung love namin sa isa't isa. Dahil hindi nga namin alam kung hanggang kailan pa siya tatagal. Every time na magte-trigger yung sakit niya, ramdam ko sa bawat sigaw ni Mama, bawat daing niya, bawat ngiwi niya, yung sakit. Parang dinudurog yung puso ko. Natanong ko na lang si God, hindi naman masamang tao yung mama ko. Bakit siya? Ang dami-dami mo naman pwedeng pagbigyan na masasamang tao. Bakit sa nanay ko pa? Nawalan ako ng faith kay God. But I realized na maling tanungin ko si God sa lahat ng nangyayari. Tinuloy pa rin ni Mama lahat ng gamutan and chemo.
Tumira muna sila sa isang relative namin sa Makati para sa pagpapagamot niya. At bilang panganay, lahat ng trabaho ni mama sa akin lahat nalipat. Ramdam ko yung pressure ng trabaho, asawa, anak at ina. Ang hirap pala, no? Sobrang hirap. Pero para sa pamilya, kinaya ko. Iniisip ko na lang yung magulang at mga kapatid ko. And then isang gabi, hiniling niya na mag-usap-usap kaming pamilya. Kwentuhan. Hindi ko makakalimutan yung sinabi niya sa akin habang magkahawak kamay kami. Ang sabi niya, "Ate, thank you ha. Kasi ikaw yung pumalit sa akin. Kahit na na-disappoint ako sa'yo nung una, nakabawi ka. Proud ako sa'yo. Pasensya ka na kung nahihirapan ka dahil nagkakaganito si mama. Mahal na mahal kita. Maging matapang lagi sa pagharap ng problema sa buhay ha. Tatagan ng loob. Ngayon ikaw na yung magiging nanay. I love you ate. Alagaan mo yung anak mo, si papa mo at mga kapatid mo." At habang umiiyak ako, hawak-hawak ko pa rin siya. Ang sabi ko, "Mama naman, huwag ka naman magsalita ng ganyan, gagaling ka, okay? Ayoko pa, hindi pa kami ready. Huwag ka munang umalis ha. I love you, mama." Pero yun palang usapan na yun, ang huling oras at araw na makakausap at makakasama namin siya. Sinugod siya sa ospital that night dahil nahihirapan na siya sa paghinga. Until dumating na yung araw na kinatatakutan ko. Kinabukasan, dali-dali kaming pumunta ng ospital sa pag-asang makikita pa namin siyang buhay. Pero hindi na kami nahintay. Pagdating namin ng ospital, wala na siyang buhay. Yung paghiyaw at pagwawala ko sa loob ng ospital, walang humpay. Sabi ko, "Mama, gising ka na. Sabi ko naman sa'yo, hintay mo kami, di ba? Uwi na tayo, ma. Bangon ka na dyan. Papa, tara na, iuwi na natin si mama. Humihinga pa siya, oh." Until sabi ng nurse, "Ma'am, kukunin na po ang pasyente." At yung galit ko sa nurse ko nabunton, "Tanga ka ba? Humihinga pa yung nanay ko, wala ka. Huwag ka nga dito, huwag kang makialam." At doon na sumigaw si Papa, "Tama na. Tanggapin na natin na hanggang dyan na lang si mama mo. Oxygen na lang yan, nak." At pagkasabing nun ng tatay ko, para akong binuhusan ng malamig na tubig. Parang natauhan ako na wala na talaga si mama. Wala na yung karamay ko sa lahat ng problema. Wala na yung mama ko na tumanggap sa akin nung nagkamali ako. Pagkalibing kay mama, nandun pa rin yung pain. Daig ko pa yung heartbroken sa sobrang sakit. At nung mga panahon na yun, hindi ko namamalayan na may kalokohan na palang ginagawa itong asawa ko. Lately ko nalaman na nakabuntis siya ng katrabaho niya. Sobrang sakit. Alam mo yung pakiramdam na durog ka, yung puso at buong pagkatao mo. Hindi ko maintindihan kung bakit kailangan mangyari sa akin to. Deserve ko ba to? Kamamatay lang nung mother ko, wala pang month. Tapos may bagong surprise na darating sa akin, nakabuntis yung asawa ko. Hindi ko na alam yung gagawin ko. Tinanong ko siya, "Bakit mo to nagawa?" At ang sagot ng asawa ko, sobrang busy ko daw. Wala na daw akong panahon sa kanya. Hindi ko na daw siya maasikaso at maintindihan. LDR daw kami at naghanap siya ng atensyon sa iba. Talaga ba? So dapat ba talagang gawin mo sa akin to sa panahon na to? Yung may pinagdadaanan akong emotional pain tapos ganyan yung gagawin mo? Yung tipong yung asawa mo dapat yung karamay mo sa panahon na to pero iba yung dinamayan niya. Wala pang isang buwan nung namatay si mama tapos sumabay pa siya. Ang hirap-hirap ng walang nanay na mapagsabihan ng lahat ng sama ng loob mo.
Gustong-gusto ko mag-file ng case against them pero naisip ko kung gagawin ko yun makukulong siya. Mawawalan siya ng trabaho, paano na yung needs ng anak ko? At kahit may trabaho ako, hindi sasapat yun para sa pangangailangan ng mga anak ko. I can't stand the pain anymore. Kaya kahit masakit, I set him free. Kung saan siya magiging okay at magiging masaya. Yung 6 years namin pinagsamahan, tinapon niya na parang basura. Hindi sapat yung dahilan niyang LDR, kaya nagawa niya yun. Kasi kung talagang mahal niya kami nung anak niya, hindi niya kami ipagpapalit sa panandaliang aliw. Kaya bumitaw na rin ako. Hindi ko na kaya yung pananakit niya emotionally and physically. Kinausap ko siya at nakipagkasundo na ako na hindi ako magpa-file ng case. Basta yung sustento ng anak ko hindi mawawala. Pumayag naman siya. At yun ang setup namin ngayon. Kahit masakit sa akin. Tatahimik at magpaparaya na lang ako para sa ikatatahimik ng lahat. Masaya na ako na yung mundo ko umiikot na lang sa anak, pamilya at trabaho ko. I know forgiveness is the key to a complete healing. Someday mapapatawad ko rin siya. Pero mas nalulungkot ako every time na kapag nararamdaman ko yung lungkot, yung sakit. Wala na ako mapagsasabihan ng problema ko. Kasi wala na si Mama. Sa mama ko, Mama, mahal na mahal kita. Alam ko nasa kamay ka na ni God. Huwag kang mag-alala. Kinakaya ko naman ang lahat. Mahal na mahal kita, Ma. At sa mga kabataan natin dyan na nakikinig ngayon, pahalagahan at mahalin nyo yung mga magulang ninyo habang nakakasama nyo pa sila araw-araw. Paramdam nyo sa kanila kung gaano nyo sila kamahal. Huwag kayong mahihiya. At huwag kayong magiging masyadong mapusok sa relasyon. Pakaisipin na mabuti bago magdesisyon.